Napagod ako doon. Ako nga pala si Pulgoso. Pasensya na, di ko lang kasi mapigilang maglulundag sa tuwa dahil baka kasama ko na uli ang bossing ko at makakasama niyo na rin siya. Eto na, si Marimar! Ay! Marimar, pag-ibig ay asahan mo. Marimar, Marimar, pagtumibok ang puso, takilang pagsuyo. Marimar. Taong 1996, gabi-gabi nagsasama-sama mag-anak dahil sa puwersa ng isang babae. Isang babaeng wala pang 4 na buwan ang nakalilipas nang dumating ay nagawa na maging bahagi ng maraming kabahayan sa Pilipinas at mabagong takbo nito. Ang kanyang pangalan, Maria del Mar Aldama Perez, mas kilala bilang Marimar. Ang Marimar ay isang TV drama na gawa ng Mexican media giant Televisa sa Mexico na sinubaybayan ng maigi sa Estados Unidos at sa iba't ibang bahagi ng Asia, Latin America, Europa at Africa. Dito sa Pilipinas, ang Marimar ang nagbukas ng era ng telenovela sa telebisyon. Paano ba nagagawa magtagumpay ng isang serye na nagtatampok ng mga banyagang artista pero naririnig nating nagtatagalog? Ako si Sergio Santibanez. Kilala kita. Alam kong pangalan mo. Paano? Naririnig ko kaya kilala kita at lagi kitang natatanaw. Anong pangalan mo? Ako si Marimar. Marimar Perez. Una na ang malasindarelang kwento nito na di nalalayo sa mga kwentong nakagiliwan na ng mga Pinoy. Masalimutre ng mga kaganapang dinaanan ni Marimar na umani ng simpatya para sa bida at nangyayari ito ng mas mabilis kumpara sa mabagal na pag-usad ng lokal na drama noon. Ikalawa, ang di matawarang karisma ng bida ng serye na si Talia na sinasabi nagtataglay ng pinaghalong innocence at sex appeal at ang leading man niya na si Eduardo Capetillo. Sobrang kasikatan ng Marimar na nagkaroon pa ng Marimar at Seryo Lookalike Contest sa telebisyon at nagkaroon pa ng satires base sa seryeng ito. Ako'y kaya ko! Kung kaya't sa pagbabalik ni Marimar, napakahalaga na mapili ang tamang aktres na gaganap rito. Di may tatanggi ng pagbabalik ni Marimar sa telebisyong Pinoy ay espesyal para sa maraming naging taga-subaybay nito. And we all know that special things, particularly something this special, never comes easy. In na in ngayon ang mga remakes, nakagawa na ng mga very successful remakes ng mga pelikula, nakagawa na rin tayo ng mga very successful TV dramas based on comics like mga Darna and Captain Barbell and Bakekang. Meron na rin tayong Lupin. Kilala naman natin si Lupin na isang international character. So parang habang nagbe-brainstorm kami, nag-isip kami ng kung ano ba ang most loved TV shows in the Philippines na pwedeng i-remake at i-localize. Siyempre, ang unang-unang pumasok sa mga isip namin, Marimar, kasi naging craze naman siya talaga nung mga 1990s. Kaya kami nagkaroon ng idea to inquire about the format rights of Marimar. This is the first foreign telenovela that will be localized on Philippine TV. Marimar was a phenomenon when it first aired. Nasa puso yan ng maraming Pilipino at maraming nagmahal kay Marimar. So now we want to bring her back. This time naman, yung Marimar na atin. Ito ay gagampanan ng ating mga pinakamahuhusay na artistang Pilipino sa direksyon ng pinakamahuhusay nating mga direktor. Likha ng ating mga pinakamahuhusay din na producer. Nakakasiguro po ako na magugustuhan po ninyo itong ating bagong handog. But getting Marimar is just the beginning. Dahil ngayon kailangan pangatawanan na. Ang sa umpisa ay pangarap lamang na iuwi si Marimar sa Pilipinas. Simula na ng trabaho, patungo sa pagbalik ni Marimar sa Pilipinas. Marimar is a modern-day classic. Kasi masasabi natin, it revolutionized the landscape of Philippine television. Sa pagdating ng Marimar, binago niya yung tempo ng soap opera. Napakabilis ng pacing, ang bilis ng mga revelations, yung mga plotlines, mabilis ang takbo. I think it's a natural choice na i-remake siya para sa modern day audience. Ang mahirap actually sa kanya kasi
meron siyang pinagbasihan na Marimar which was a phenomenon back in 1996. So doon yung malaking pressure na for the creative team para mapantayan yung Marimar before or malakpasan namin. Of course, gusto namin malakpasan yung ganda ng Marimar today. Itong version natin ng Marimar ay nag-retain nung esensya ng original Marimar. Niretain natin yung puso ng original version kasi ito yung kinagiliwan ng lahat ng mga Pilipino. Ang pagkakaiba naman ng version natin ng Marimar ay ginawa nating Filipinized. In-adjust natin sa Philippine setting, nilagyan natin ng Filipino flavor. The original and the remake are both similar and yet different. Similar siya in the sense na yung very essence of Marimar, it is a conscious effort to keep it. Plus, yung lahat ng elements na minahal ng mga audience dati sa original Marimar, talagang we made sure na nandun sila. Different naman in the sense na in-update na natin ito, in-adapt natin sa Filipino culture at in-enhance pa further. So may mga additional elements pa siya. Malinaw ang objective ng Marimar ng Channel 7. Ito ay maisabuhay si Marimar para sa Pinoy audience. Ito'y para mailatag sa Philippine audience ng 2007. Maraming i-beneath up ang storya, maraming i-flesh out ng mga characters na sa palagay kong mas makakatulong para ma-meet ang objectives ng show. Mas malaman to, mas may kwento, mas malalaman nyo yung backstory, yung pinanggalingan ni Marimar, yung pagiging, yung may batang Marimar, pero ano lang siya, maikli lang. Yung backstory ng father niya, bakit kailangan siyang hanapin. And then, mas may mga konting conflicts kami na na dinagdag. Ibang-iba to. Kasi yung dating Marimar, hindi sync yung dialogue Ngayon, sync na kami. Obviously, bata pa lang ako nung unang ipalabas ang Marimar. But that didn't stop me from watching it. Dahil buong Pilipinas naman yata nanood. And it didn't stop me rin na magka-crush kay Seryo. Seryo, of course, is Eduardo Capetillo, ang balbong papa na nagpatibok sa puso ni Marimar at nagpakilig sa atin, girls and women alike. Paano naman ang gwapo, di ba? And pag magkasama sila ni Talia on screen, ibang chemistry. Pero solo, hot pa rin si Eduardo, hindi ba? At dahil sa kanya, nabuksan ang pinto sa iba pang Latino hottie tulad ni Fernando Carrillo. Of course, hindi rin magpapahuli ang mga local papas natin sa pagwapuhan, like Richard Gomez, Dennis Trillo, and Richard Gutierrez. At syempre, hindi makukumpleto ang listahan kung wala ang pangalan ni Dingdong Dantes. Mula sa Boy Next Door Rose, nag-graduate si Dingdong bilang heroic lead in Encantadia, Eteria, pati na Atlantica sa TV. Hanggang sa Moments of Love at Eternity sa big screen. Na-establish na si Dingdong bilang prime romantic lead material. Kaya naman para sa role na Seryo, sa bagong Marimar, iisang pangalan lang ng ibabaw, Dingdong Dantes. Well, for my role as Seryo, gusto namin at gusto ko rin bigyan ng ibang klaseng seryo ang mga manonood. Hindi gaya yung seryo ng napapanood nila dati dahil unang-una, mas modern na ang setting ng Marimar. At pangalawa, ay mga Pilipino, mga artista. So we have to give it a touch of being Filipino. Bukod kina Seryo at Marimar, isa pang rason ng popularidad ng show noon ay ang koleksyon ng mga colorful personalities na pumapaligid sa kanila. Ang mga kaaway at kaibigan, kalaban at kakampi. Na buhay ang mga karakter at ngayon ay gagampanan na ng mga lokal na artista. Kasama po ako dito. Ako si Angelica. Ako yung asawa ni Renato na dating boyfriend ko rin dito si Seryo pero magkakaroon ng mga twist yung stories. Favorite ko talaga yung Marimar. So, natuwa ako nung nalaman ko na kasama ako dito. Yeah, I'm proud to introduce to you the cast of Marimar. Ako
pasensya. Ako yung nerd na secretary ni Renato. Hindi ko ina-expect na one of the big role mapupunta pa rin sa akin. Ako po si Corazon. Ako po yung nandun sa asyenda. Ako po ang katulong doon. At eventually magiging kaibigan ko po si Marimar at ako po ang magiging taga-bigay ng payo sa kanya. So nakakatuwa kasi parang napaka-challenging ng role. Well, ako si Gustavo. Ako ang father ni Marimar. Kaya tumanda po tayo. Medyo, yung story kasi medyo hindi kami nagkita after nung bata siya. Pagkita namin, medyo dalaga na siya. I'm proud and honored na napasama tayo rito. And I thank GMA for that. I play the role of Nicandro. I'm a villain here. At right-hand man ako ni Renato, which is played by Richard Gomez. And then at the same time, na-in-love ako kay Angelica, which is played by Katrina Halili. I feel grateful kasi napasama ako sa ganitong project. I was the one with Leo Martinez who found the baby. Mag-asawa kami. Pinalaki namin si Marimar. Taught her some values, Filipino values. Somehow, this should be Filipino. It should be a very Filipinized Marimar. Ito si Perfecta. Isa po akong mayordoma na sobrang sungit na gagawing miserable ang life ni Marimar. Esperanza, bali kapatid ako ni Gustavo, who is being played by Justoni Alarcon. I will come to his life after mawala yung kanyang mga magulang, and then pareho kami maghahanap kay Marimar. Ako yung lolo ni Marimar. Kami yung nakapulot sa kanya nung pagkatapos ng aksidente, nakita namin siya sa may dagat. Sa tunay na buhay, lolo na rin ako. So, kanya, yun ang preparasyon ko. Ako po dito si Monica. Bali, magiging kaibigan po ako ni Katrina. Si Angelica, ang pinaka-main kontrabida dito sa Marimar. Ako po yung nagbubuyo sa kanya para maging lalo siyang masama. Yun. Bali, kontrabida rin po ako dito. Ako po dito si Choi. Magiging kaibigan ako ni Marimar. May tinatago akong pagmamahal para kay Marimar. Kapag narinig ko yung pangalang Marimar, ang may isip mo kagad dyan, una sa lahat yung sobrang ganda. Yung kapag unang tingin mo palang magkakagusto ka na kagad sa kanya, tapos sobrang nakakaaliw siya kapag tiningnan mo. Yung kumbaga kapag tiningnan mo siya, hindi mo na siya makakalimutan. Ganun si Marimar para sa akin. Marimar, ako yung isang parang parish priest lang nila dun sa maliit na bayan na kinalakan ni Marimar. At yun, ako lang parang tontuwa ako nung nalaman ko yung role ko. May direct contact pala ako kay Marimar mismo. Kaya mukhang maliit lang yung role ko pero kasama ako sa paglaki ni Marimar. Role ko po dito ay si Natalia. Staff po ako dito sa resort ng mga Santibañez. At meron akong lihim na pagtingin kay Choi. Pero later on sa story, gagawa din ako ng konting conflict. So abangan nyo na lang po kung ano yun. It's an honor bilang dati fan ako tapos ngayong kasali na ako dito. Kaya yun, yung role na binigay sa akin, pagbubutihin ko na lang yun. Ano kaya ang nararamdaman nila na gaganap sila ng mga roles na pinatanyag almost 15 years ago?
Dati, nanonood ako ng Marimar kasi maganda yung itsura niya, maganda yung mukha niya. Nung kalahati na nung story, kasi lagi akong nasa bahay because I was pregnant noon. So, oo, napapanood ko. Kung fan, I guess so. Well, fun na rin dahil nasubaybay na rin kahit pa paano ang Marimar. Marimar fan talaga ako. Sinusubaybayan ko yun. I feel grateful kasi napasama ako sa ganitong project. I really love Thalia. O siguro, fan na rin yun because Thalia is a beautiful character and I think Marimar has some moral values to teach the viewers. Hindi ako yung regular nakakapanood before ng Marimar, pero syempre before, curious lahat ng tao sa Marimar, diba? So nanonood din ako pag may chance ako. Lahat nung nasa 90s, panahon ng 90s, knows Marimar. That is one of the biggest hits, if not the hit we had during the 90s. Of course, may idea ako sa kanya kasi everybody wanted to be Thalia. Everybody wanted to be Marimar. Pero ang inabangan ko nun sa Marimar si Fulgoso kasi parehas kami ng aso ni Marimar nung bata ako tsaka yung aso niya. Kaya lang sa kanya, iba yung color nung sa akin. Yun. Sobrang fan ako ni Marimar noon. Yun yung lagi kong inaabangan tuwing, I think gabi siya tapos bata pa ako noon Ganun. Ang naalala ko sa Marimar isa yata yun, hindi yung kaisa-isang pinakasikat talaga na teleserye na lumalabas sa television. Tapos ang buong Pilipinas ay gulong-gulo talaga doon kay Thalia, yung pinaka-star ng Marimar. Naalala ko dati nung grade 4 ako, umuwi talaga ako agad after school para lang mapanood si Thalia sa Marimar. Talagang nanonood ako ng Marimar niyan. Favorite ko dyan si Fulgoso. Tsaka si Sergio kasi meron ko mga klase nung college ako. Kamukha si Sergio. Partikular na espesyal ito kay Richard Gomez na tulad ni Marimar ay nagbabalik telebisyon. After long break, masaya. Kasi talaga na-miss ko yung TV work Alam mo, ever since nagsimula ako mag-artista, talagang television yung una kong pinasok So I'm happy to be working again. And I'm excited dahil Marimar yung project. Ako yung daddy ni Ding Dong Dandos dito. And then asawa ko dito si Katrina Halili. Iniimbitahan namin kayo, panoorin niyo yung Marimar, yung pilot episode. Hindi lang yung pilot, kundi yung buong serye. Abangan niyo kasi magiging very exciting ito. Bago yung screen characters na makikita nyo, it will be a totally different chemistry. May enjoy nito Marimar. Natatangi ang Marimar sa ibang dramang pang-telebisyon dahil sa isang kakaibang karakter, isang nagsasalitang aso. Aba, dapat makahanap rin tayo niyan dito. Sa original na Marimar, may isang karakter na talagang kinagiliwan ng mga manonood dahil sa kanyang walang imbot na pagmamahal sa ating bida. Pagmamahal na maaring sabihin na natin mas higit pa kay Sergio, pero pagmamahal na kakaiba. At ito ang pagmamahal ni Fulgoso. Di may kakailang major character sa original na Marimar ang alagang aso na si Fulgoso. Kung kaya naman mahalagang makast ito ng tama. Pero sa dami ng talented aspirants, hindi naging madali ang pagpili. Walang itulak kabigin ng mga ito nang kinailangan pagharap-harapin sila sa isang tagisan ng galing. Simulan na natin ang Search for Fulgoso, ang superstar na aso! Ngunit siyempre, may isang nangibabaw. At ang ating Fulgoso, ang superstar na aso ay si Nigel! Congratulations, Nigel! Meron ng bago mukha si Fulgoso. Pero kasing halaga ng itsura niya ay ang boses na ilalapat ng komedyanteng si Michael V. I've been doing this Bitoy's Funniest Videos, yung nagboboses ng mga animals, mga characters. So parang fun lang, tsaka at the same time challenging, hindi ka makikita pero paano ka makakapag-emote, paano makakapagpatawa, paano ka makakapag-elicit ng emotions. Kaya yun, tinanggap ko yung role dahil it's something fun to do. Si Fulgoso kasi sa Marimar na original, solo flight lang siya. This time around, meron na siyang makaka-love team. At ito ay isang aso rin na ang pangalan niya ay Fifi. At nagboses sa kanya ay kasama ko sa Bubble Gang si Rufa May Quinto. Exciting. May love team!
guys, Fifi po, ang precious princess pooch ni Angelica. Nag-usap kami ni Rufa May regarding that. Tapos parang kinonsultan niya ako about it. Sabi ko, alam mo, kunin mo yung role kasi ano to it's something different. Tsaka hindi ka masyadong mapapagod. Ang role na Marimar ay ang nagdala kay Thalia sa international stardom. Kung kaya't hindi maipagkakaila na ito ay isang role of a lifetime sa kung sino mang batang aktres na mapapalad na mapili para sa role na ito. Mahigpit ang labanan, pero isa lang ang namukod-tangi. Umiibig ako ngayon. Umiibig ako kay Seryo. And finally, si Marian Rivera, ang bagong Marimar. Hindi ko ma-explain yung naramdaman ko nun kasi unexpected lahat. Tapos binasa ko yung letter na ako nga daw yung napiling Marimar. So, naiyak talaga ako sa sobrang tuwa na, wow, ako na si Marimar. Parang ganun yung naramdaman ko. Ano po? Ayoko yun. Mamsi. Ako daw po yung napiling Marimar. Ayoko magsalita ng gagalingan ko, gagawin ko lahat, magugustuhan nyo, pero ibibigay ko yung 100% ko dito na sasabihin nyo na, Marian is Marimar. In 3 years since she entered showbiz, Marian has managed to make her mark on TV. Naging bahagi siya ng di iilang hit TV series. Lahat ng roles markado. Bilang bida, Ay! Ayun tuloy! Umalis na si Catherine Marquez! bilang kontrabida. Sinabi nang wala akong anak! At minsan, bida kontra bida sa iisang show. Asawa ako ni Lucas! Dito niya ako iniwan, dito rin niya ako babalikan! Ganon? Kahit anong gawin niyo sa akin, hindi niyo ako mapapalayas dito! Kaya naman di nakakagulat na may acting award siya. At ngayon, nakaamba na siya upang maging isang malaking bituin. We viewed the audition tapes and then it was unanimous. We gave it to Marian. Sa paniniwala ko, there is no better star para gumanap or actress para gumanap bilang Marimar. Tayo tuwan-tuwa na nakakita tayo ng isang kasing ganda ni Marian para gumanap sa Marimar. Ayusin ko po yung trabaho ko, ibibigay ko yung 100%. Hindi ko sila bibigyan, katulad po sinabi ng mga boss natin, talagang gagawin ko po lahat. Ito na ang pinakamalaking break sa career ni Marian Rivera bilang Marimar. Masusi ang ginawang preparasyon ng produksyon ng Marimar mula sa paglalahad ng set upang maging kapanipaniwala ang paglalahad ng kwento ng Marimar hanggang sa makeup at costume na siyang naging gabay namin para mabuo ang aming characters. Di ba, Pulgoso? Oo nga! Kakaiba ka naman kasi, Pulgoso eh. Kakaiba rin ang ginawa ng production team. Nag-ayos sila ng isang makatotohanang resort na magiging resort ng pamilya Santibanez sa kwento. Mga kaibigan, maraming salamat sa pagdating nyo ngayong gabi. Napaka-importante para sa akin ang okasyong ito dahil ito ang kaarawan ng aking pinakamamahal. Ladies and gentlemen, please welcome Angelica Santibanez. At isang buong isla sa Zambales ang kinuha at inayos upang maging lugar na kinalakhan ni Marimar. Huwag mong takutin ang sarili mo. Darating din yun. Bakit wala pa nga siya? Lola! Talagang pinaghandaan namin ito simula pa lang sa casting, simula sa paggawa ng story, lahat na pinaghandaan para mapaganda at sigurado kaming hindi kami mapapahiya sa inyo.
Di pa natapos roon ang trabaho ng production designer dahil kailangan nilang gawing pulido ang damit at itsura para makuha ng mga artista ang tamang feel ng characters nila. Si Seryo, yun din yung ano namin sa kanya kung paano namin siya gagawin si Seryo na ibang Seryo na... At hindi ko rin makikita sana si Ding Dong Dante. We've managed to make over these two lead characters. Pero syempre ang pinakaabangan, ang styling na gagawin kay Marian bilang Marimar. Now, pag nakikita nga sila ng tao, hindi na Ding Dong ang tawag sa kanya, hindi na rin Marian ang tawag sa kanya, kundi Marimar at saka Seryo na. At ang gagawing pag-iiba ng itsura ni Marian bilang si Belia. Ibig sabihin ito, ilalagay niya? Ilalagay niyo po sa lahat ng katawan niyo po. So you need, let's see what you expect. Okay, let's say you go... Nakakatakot naman yan! Hindi naman makaloka! Sandali lang! Kailangan ko pa ng isa pang session kasi ito lang yung nangiti ko kasi sa kabanda dito. Tapos yung legs walang nangyari. So, baka kailangan ko pang bumalik ulit para ma-achieve namin yung tan na gusto nila. Unang-una, yung skin color I took into consideration. Any color that they want, pwede sa kanya talaga. Pangalawa, the cuts that I'll be making for her would be simple elegance. Kasi yan yata yung theme eh. I don't want to overpower her face or her body with so much detail. So very simple yung details, pero sophisticated. Mula rito, tuloy-tuloy na ang aming pagbabago. Mula sa pisikal na kinuhanan ng top photographer June De Leon hanggang sa pagsasalita. Ay, naku po, Igoso. Wala naman tayong nahuling talangka. Pero, nagugutom na ako eh. Alam ko ikaw din. Nagugutom mo din sila, Lola. Tapos, shift position. Mahirap ang Marimar dahil pinagaganda siya. Pinagaganda ang itsura niya, pinagaganda ang pagkakalatag ng storya, pinagaganda ang mga drama at mga aksyon na makikita ng mga tao, kaya siya mahirap. Pero itong hirap na ito ay hindi hirap na mapapailing ka. Ito yung hirap na mapapangiti ka kasi sa kada hirap na sinusuong ng production team, nakikita naman nila ang resulta at yon ang nakakatuwa sa lahat. Pati na pagkalaw. Iba to, iba si Seryo. Tsaka pinaghandaan niya eh. Sa workshop pa lang, nakita ko na si Ding Dong na parang desidido rin eh. Si Marian kasi since the audition, the workshop, and the dance rehearsal namin bilang Marimar, napapahanga niya ako. Malaking bahagi sa Marimar ang musikang nakalapat dito at syempre ang theme song. At ngayon sa pagbabalik ng Marimar, meron itong bagong theme song na isinulat ni Joe Bartolome at nilapatan ng musika ni Mel Villena at inawit naman ni Miss Regine Velasquez. Yung inspirational actually, simple lang yung the first theme ng Marimar, which was Latin-oriented since galing Mexico. Basically, it's a mambo song. Yung melody ang pinalitan lang namin. Hindi naman siya masyadong talagang napakaiba. Kasi essentially yung melody na yon, we had to retain more or less yung flavor. No? Si Joe Bartolome, who wrote the lyrics,
was also instructed to, of course, yung show yung character mismo, yung personality ni Marimar dun sa song, which is not really different from the original one since it's the same basic character naman. Isa sa mga talagang sumanib sa isip ko na sana makanta ni Regine dahil yung range nung song talagang eksakto sa kanya plus yung quality nung pag sumigaw si Regine, yung alam mo yung playfulness na yon, yung youthful zest na yon na kay Regine, naiisip ko yun. Ang maganda naman si Regine, very visual din siya nakikita niya kaagad kung anong gusto, kaya wala ka problema, take one lang yan at saka wala pa yata 30 minutes na tapos kinanta yung kanta. Amazing. It's very exciting, of course, na ako yung napiling kumanta ng theme song ng Marimar, and just like Darna before, this is another huge project, and it's always, of course, great to be part of a big project, diba? So, hindi ako nagdalawang isip naman na nung tinanong nila ako. It's a nice song, very catchy. Mabilis na tumatak sa ulo ko. Plus, maganda yung beat. Parang tipong matatandaan talaga kaagad ng mga tao, lalo na yung, ow! Damit, ayos, galaw, musika at mga artista. Kompleto na ang mga kailangan upang gumawa ng isa na namang TV milestone. At maiksing panahon na lang hihintayin. At makikita nyo na ang muling pagbabalik ni Marimar. Sama-sama nating balikan ang pagmamahal natin sa isang babaeng minsan nating kinagiliwan. Ito ay gagampanan ng ating mga pinakamahuhusay na artistang Pilipino sa direksyon ng pinakamahuhusay nating mga direktor. Kapuso na po si Marimar at makakasama natin siya gabi-gabi dito sa GMA Telebaba. Isa itong talagang ipinagmamalaki ng GMA. This is the first foreign telenovela that will be localized on Philippine TV. GMA's and the Philippines' next primetime phenomenon. Mga kapuso, I am very proud to introduce to you, together with her Sergio and leading man Ding Dong Dantes, GMA's next big star and our very own Pinay Marimar. Walang iba kung hindi si Marian Rivera. Maraming salamat po sa pagsama sa amin ngayong gabi. At inaasahan po namin ni Ding Dong ang inyong suporta. At si Fulgoso din daw po, umaasa sa suporta nyo. Sa Lunes na po, August 13, kaya abangan nyo na. Kung kaya, iiwanan namin kayo ng patikim na mga piling eksena. Sa saliw ng aming bagong theme song na naguhudyat, nagbalik na nga si Marimar. Lumaki sa tabing dagat, sa lolo't lola na mulat. Di nagkulang sa pangaral, busog sa pagmamahal. Marimar, ako si Marimar. Simple man at mahirap, meron ding mga pangarap. Hangat sa pagdarasal, tunay na pagmamahal. Marimar,